Hi everyone! It's me, Janet. And I'm Rambo and welcome to Sanger TV. For today's video, ang gagawin namin ay mag-order kami ng food sa Food Panda from different restaurant here in Davao. O i-judge na mo ang ilahang lasa o syempre sa pinakabarato nga presyo. Pero bago yon, i-like nyo muna yung video na to at kung bago ka sa channel namin, please subscribe. Kung ready ka na, let's go! So ngayon, mag-order na kami sa Food Panda ng pagkain. Syempre, pagkain. So, wala may choice na, wala kaming inaanong food ngayon. Random lang. Oh, Random lang. Ano pagkaon? Ito na restaurant. Na-try na to koan, kanang bratohon nga Japanese. Okay. Sige. Try namin yung mura na Japanese food. Dako, nabatay makita diri sa Food Panda. Okay. Dahil search nila to, search. Search Japanese food. Japanese na Japanese. Nakana do food bowls na kay Food nay. bowls. Okay. Kay na siya discount 20%. Tas Mabilis lang. 15 minutes delivery lang. Mabilis lang to. tas yan gi-offer kay na Asian spicy chicken, Japanese chicken. Pero hindi ako mahilig sa Japanese food. Pero sige, magre-rate ako. Eto mahilig sa Japanese food. Siyempre. Ako, Pinoy na Pinoy talaga. Sa Ba? Hanoi. Hey, try na to ng Hanoi. Hanoi. Oh, Hanoi. Nakakaon na ka? Wala pa. Wala pa. Pero makakaunan na. Hanoi ka ng Japanese. Japanese chicken teriyaki. Oh, tanawa oh, sa duha lang kakuan, 140 lang. Oo. 10 minutes! Okay guys, na-order na namin yung food namin. Waiting na lang kami for delivery. Ito na siya. Tawag na. Hello, ya. Opo. Asa na kaya? Asa na kaya? Saan ba kaya mo silingan? Ah, Gani, curfew na hapit. Lagi, init akong ulo pa ako nagkaon. Asa na kaya? Na-pick up na ni mo ya? Oo, tama. Ah, salamat ya. Ay, salamat ya. Salamat. Oo. 500 ya. Okay ra. Ay, salamat. Sige ya. Salamat. Oo. Bye-bye. Ay guys, meron kaming Facebook page. Promote. Please follow, like and follow Sanger TV sa Facebook. Thank you. Hi! Ito dyan lang, palas kayo na sa ulo ganina. 100. Tama. Si Kuya! Viral dyan. 150. Kambyo, ma'am. Init-init pag yun. Salamat na nga. Oo, salamat. Mag-ingat ka sana pag-post Ingat. mama. Oo. Mag-smiley na yung muna ang mukha. Bye-bye. Okay, so niabot na siya. Okay, good for 2 lang to. Sa amuara dyan mo. Da, yung kuan, yung packaging. Nag-tip ako. Oh! Dito yung packaging. Gani, ganahin kasi yung packaging. Very safe. Oh. Oh. Chicken. Asa? Worth 70 pesos. So, mo na mong gi-order. Wow. Oh, 70 pesos lang Gani, siya. 70 kasi ngani nakadindot. Okay, so let's start. Ha? Let's start ang lasa. Nami manikinamuton no eh. Ang kadala ang ilahang kuwan. Kuwan na siya, humok. Malambot. Gani. Tumok siya. Nadagan mo siya serving ha. Sa 70 pesos. Humot kayo.
pesto. Da? Ito ba? May ko ba? Lamig ka. May ko ba? Umian ko. Tabok man. Lamig ako eh. Namin no, namin niya ako kasi mo ha. Mas malasan eh. Oo, nakakali kay Hanoi. Hanoi. Nakato ba Vietnam? Ito nga ni, ganito Hanoi. Di, ikaw na nakatubit na. Korea, Taiwan lang ko eh. Lamig good siya guys. Mas Sulit. lamig, mas lamig ko. Asa, mas lamig. Kini, o kini. Pwede kanina lang kani. Lamig siya ka ng, tawag ka nila, lanon. Diyan. Naman, pagkatamis gani. Ang ganda. Tamis na blend siya ba? Kami. Lamig kayo. So, ako, pag i-judge na ko ni siya. Lamig siya kay, kani yung sauce, lamig kaayo. Gani, nag-use kasi yung sauce gani. Pwede na ni, ako rate na ko ni 9. 9 over 10. Oh, sa 9 pag ko ani. Nagsuntog man ka, uy. Lamig magid siya. Oo. Kada, tilaro to balik. Sunod tila man kay 10 na. Ngayon din sa yun. Yung lamig. Then, Kini. yan yung dada. Kanang Japanese. It's more on panit, man good. Pero naman siya unod pod. Ang sauce daw, be. Para kung rate ani, 7. More on Japanese si siya. Gani, Hindi kay ko hilig o Japanese. Siguro mga 6. 6. Ngayon, magod ba? Hmm? Kini kay more on kuan magud siya lasa jud siya sa Pinoy mong siguro pang lasa na ko siya lamian ko. Lami kay ang sauce. 7 is ako 7. Kanang Japanese naman. Kini, Nga- utruan nga yung ako lasa ba? eh. Utruan ako siya. Nung first time ko kung nakatilungan ng alasa. We? Oo. Di ba siya common? Di siya common ba? China. Kaya kapra nga ng chicken. O sa Japanese, na yun na ikaw ng Japanese jud. Wala siya adobo na kuan na Natamis. adobo looks like pero ang lasa niya amazing. So bisag wala nakikanon, pwede na mo siya lanlanon. So overall masarap. So guys, natikman na namin yung lasa ng Katipunan Bowl. Basta guys, kung gusto mo mo try ani, i-search na ninyo tong food bowls sa Tipunan Diner para matilawan ninyo niya mag-i-order ng astang. I bet orderon ninyo name. Oh, mas lami, mas curious mo sa lasa aning ko. Hanoi. Kanang Hanoi. Pero kini Jong Hanoi super murag makaingon mo na murag kung titingnan nyo, parang ordinary lang siyang adobo or what, pero pag tikman nyo, parang heaven. Gabi. Heaven. Moto. So, order kayo sa Katipunan, naka-discount sila karon, diba? Oh, naka-discount. Naka-pananik eh, naka-discount sila 20%. So, mabili nyo lang siya ng 70 pesos. Oh, asa ka na 70, tapos nga ni naka-lami. Tapos yung rice niya, Jasmine rice. Gani. Na, bro, grabe ko sa kanon pag kay. Jasmine rice. Dili siya sa kinuripot manuke. niya Oo. kan. Dili siya pag NFA gani glasa. Dili nagbawi ang kanon o bisudaan. Worth it kayo nga tag 70 gid siya. So, check out nyo lang sila sa Food Panda. So, that's it. Hope you enjoyed our first ever vlog. And don't forget to like and subscribe. See you to our next vlog. Bye!